Ang Tita Tanya. Tita Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas! Ako si Mangga sa dito ang Siko. Sino ako? Naaalala niyo pa ba ang napag-usapan natin nung kamakailan lang na triplets? Mula sa Oakland, California, na gumraduate bilang summa cum laude. Meron ding Pinoy version. Ang Dangaton triplets na sina Eva May, Lori May at Shanna May ay lumaki ring magkakasama. Sabay-sabay na nag-aral ng kolehiyo sa Jose Rizal Memorial State University sa Tampilisan Campus. Iisa ang kanilang kurso na Bachelor of Science in Business Administration, Major in Financial Management. Pare-pareho silang pinarangalan dahil nagtapos silang tatlo as magna cum laude. Sila ay tubong mabini, Titay Zamboanga Sibugay. At sila ay identical triplets. Magkaedad din sila kasi nga triplets. 22 anyos, kasing edad nung triplets sa California. Congratulations sa mga graduate na triplets. Ikaw, kabisyo, sino ang kamukha mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Bishi! Morning call. Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! Huy! Asan na ka? Yan. Wednesday, June 4, 2025. Sa oras na 7:32 ay kasama niya ng pambansang angkol, Angkol Dagol! Kasama rin dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo pambansang Tita Max, Tanya Chinita. Siya si Tita Max. Si Tita Max. Tita pambansang Senior Mang Kanor! Good morning! Morning! Congrats sa tatlong triplets. Siyempre, Ay, mga apo ko eh. Tatlong triplets. Oh. Triplets eh. Tatlo talaga. bang kambal? Tatlong kambal? Triplets ka. Magkamukha sila. Congrats. May tanong ako, paano ba makabuo ng triplets? Nasa posisyon ba yan? Nasa basic position yan eh. May bisita kasi kami, hindi kami makabuilo. Pero nasa posisyon yan. Ano posisyon? 111. Kaya pare-parehas eh. Position 111. Nakatayo lang. Standing position. Uy, wala akong sinabing ganyan. May bisita kasi. Uy, pero nakaka-proud naman yan. Kung meron ngang version nung yung sa California na mga triplets na summa cum laude, yung nakaraan na pag-usapan nga ni Manggas, triplets na summa cum laude, meron din tayo sa, ito na yung Pinoy version from Zamboanga Sibugay. So, congratulations sa alam nyo ba matatalino, na no? may study na ang talino ay nakukuha sa ina? So, talaga? alam nyo niya na kapag iti-iti. Pag iti-iti, saan nagmana? sa ama. Ganun ba yun? May pag-aaral na gano'n. Kaya pala, Hindi ko makita kung anong page eh. kaya pala bumagsak ako.
So, yun. Oh, pero sa mga usually ba pag mga kilala niyong kakambal ay matatalino, pare-parehas yung ugali? Hindi. Yung kilala, may pinsan ako na kambal. Magkaiba sila ng ugali. Magkaiba din sila ng hobbies, ng personality. Oo. Pero identical, magkamukha. Hindi din. Kaya naman pala. Hindi din. Pero makikita mo. Pero maraming nalilito. Baka siguro kasi pinsan ko sila. Kaya alam ko kung sino si Jeff tsaka si Jay. Si Jeff and Jay. Okay. Pero sa mga Basta iba nalilito sila. Kaya pala. Pero yung ugali nila, iba-iba din. Magkaiba din. Yung isa parang outgoing, yung isa introvert. Ganon. Uy, parang ako, introvert. Introvert ako. Pagaling na siya umpisa. Introvert. Baka inverter ka? So kung ikaw ay magulang ng ganyan katatalino ng mga triplets. Super proud, syempre. Super proud. Super proud. What happened, Villa? Vampire, right? Kasi hindi madali magpalaki ng 3 anak sabay-sabay, ha? Oo, kasi di ba 2 lang yung namin? Pinadagdagan sa gitna. Gawing 3. Parang inahin. Kaya siguro may naiiwang malnourished ko kasi pag pare-pare sabay-sabay gusto dumede. Saan yung isa? Tapos si tatay pa. May bisita! Si tatay pa yung mag-alaga. So, pangatlo. Dito ka na lang kay tatay. Ang hirap naman ito. Ay, nako. Uwa! Uy, umiyak yung bibi. Yung tatay. Gusto dumede. Inong bibi? Basic. Walang diaper. Uy, yung bibi? Kaya pala... Nagtatae. Uy, kawawa yung bibi. Pinaglaruan niya, kinain niya yung dumi niya. Kadiri naman. Ikaw na. Yung baby. Oo, hindi nga nagbuhos ng toilet bowl eh. Si tatay? Yung baby. Siyempre, hindi naman marunong yan eh. Yung baby? Si tatay. Nag-repair ng ilalim ng lababo. Barado kasi. Si tatay? Yung baby. In-injection na ng ano ba yun? Influenza. Wala bang ibang virus dyan? Yung baby? Yung tatay. Wala naman kasi akong vaccine eh. Kaya Yung baby. Hindi yung tatay. Ano pa? Sige. Nahuli may ibang kachat na babae. Si tatay? Yung kambal. Yung kambal pala. Mana sa tatay. Yung baby. Ha? Yung baby. Ay. Oo nga, yung may... Nagdidi sa hating gabi. Dumidi siya. Sagutin mo na yung si tatay. Gusto mo talaga yung mga bastos, maana ka talaga. Tatay? Sa baby. Ayun, Sabado 37, tuloy-tuloy makikinig mga kami hanggang 9 pa po tayo. At hello sa mga taga-Philippine Navy, kay Miss Yun! Mans and Miss Mars, team. thank you. For visiting. Thank And you of sa course, pagbisita. hanggang alas 9 pa po tayo dito sa stasyong number 1. Ito po ang... 90.7 Love Radio! Kailangan ko bang i-memorize yan? Hi, baby. Basic!